Gamitin daw niya yung sasakyan na ito. Ha? Oy, na oy. Sabi ko sa kanya, hindi ito gamitin. If hindi mag-on, nag-on man. I guess the battery is okay. Ay. So, una sa lahat, umaga po ito, sinabihan niya ako, guys, maligo ako kasi gusto kong mag-grocery. Adoy, palagi na lang grocery, sabi niya sa akin. Dito ka lang sa bahay kasi ako lang yung aalis. Okay lang, mag-stick ka, gawin mo kung ano yung gusto mong gawin, guys. Sabi ko, guys, pag sure diha nung Tami sasama ako, hindi ako sasama? Kalukuhan po ito, no? So, pagdating po naman doon sa Beaches, guys, ito na, guys, sinabihan ko siya, bakit kailangan mong bumili ng maraming toilet paper dong? Tubig kayo yung mukha niya, guys, hindi mahitsura kapag sabihin kong tubig yung gamitin kasi hindi talaga daw siya mabubuhay na walang toilet paper. Iwan ko na lang itong mga puwet nila, kailangan talaga ng papel. Anyway, so habang andito na tayo, no, sabi ko sa kanya, andito na tayo, so kailangan ko din yung kumuha ang gusto ko. Sabi ko sa kanya, napaisip ako, bakit kayo ayaw niya akong sumama? Anong problema nito? Kasi hindi naman ako maingay katulad noon. Ay, sumama ako, guys. Ay, magduda talaga ako nito kapag talagang hindi ako pasamahin talaga. Masagpa ko laging puwet ato nito, guys. So bumili na kami na dito ng chocolate kasi para man akong nagkala-ngala o nangala ba kasi iwan ko biglaan man itong chocolate. Sabi ko I want chocolate. So guys, kasi gusto kong chocolate na naisip niya ba dalhin mo ito sa Pilipinas, no? Sabi ko wag ka nang magtanong dong. So sabi niya kukuha ako kasi kukuha ka. So hindi man yan magpaalkansi, guys. So magdubli talaga yung gastos, no, kapag ganun. Wala na ako magawa, guys, kasi gusto din niya. Alangan pagsabihan ko naman siya na wag ka nang kukuha, ako lang yung kukuha kasi gusto kong dalhin ito na masabihan tayo na pira mo ba itong ginagastos mo? Matumbuyan pa tayo. Hindi man siya ganun, guys. Yung pagkatao ni Tami is talagang kakaiba. Gusto lang talaga niya mahilig na ang bahay namin, guys, kapag uukabin mo yung mga cabinet, guys, puro mga pagkain. Iwan ko na lang si Batman, parang iba expire na pero hindi ako pwedeng magtapon kasi hahanapin yan, guys, ma-memorize man niya. Oy, iwan ko na lang itong kanong ito. So dahil parang hindi pa kulang pa yung mga karne namin doon, bumili kami, guys, kasi lamb naman ito, no, wala naman kami, hindi kami dapunog ng lamb, hindi kami nag-save ng mga maraming lamb. So itong asawa ko bumili ng malaking milk. Iwan ko itong mga ganitong tindahan, no, ang lalaki ng mga binta. So sabi ko, guys, naisip ko, guys, sabi ko bumalik tayo doon sa chocolate na area. Bumalik kami, guys, sabi ko para man akong tala-tala, oy, para talaga akong naglihi, guys, kasi gusto ko talaga, feeling ko kakainin ko ito lahat, no, pero hindi naman yun. Ay ito, guys, namurahan ako, guys, so dalawa na lang binili ko. Nice for the back porch, love. How much is this? 1,700? 1,800? All this together? Oh. So habang andito na tayo, guys, bumili na din ako ng Alivno. Dalhin ko din ito sa Pilipinas kasi maganda ito sa mga headache, sa mga dysmenorrhea, sakit sa katawan, gano'n na. Aliv talaga yung gamit ko dito, pero hindi palagi. Once in a blue mo na ako inom kapag talagang sobrang, alam nyo na, masakit yung katawan ko. How much is the cookies? 30 bucks? 18? Okay, we do it later in the car. Come on. So grabe, guys, gastador kayo niya akong asawa, guys. Umabot ng malapit ng 500. Kaloka. Have party. Uy, hala. Hala, the mice are really eating it. Look. How'd that mice get in here? Maybe just a reptile. Ang akala ko, tinago niya ito sa akin, guys, pero dito ko na-realize, guys, na matagal na pala ito dito nakatago kasi pati siya nagulat. Bakit maraming pagkain ng ibon dyan? Ganyan po, yan talaga yung buhay, guys. Kailangan mo, adoy, itong tasawa. Sabi ko, naloka na ang mundo. Hala, you don't even know, right? A few while ago. It had to be a day when I was testing the car. There's something, you forgot. You forgot. Guys, nagbili siya ng dog food. How do you call this? Bird food? Bird food. Nakalimutan niya andito sa trunk. Put some more food in here in case there is a mouse. No. There's something wrong with you. $500. Okay, now the cars get it. That's why it's heavy, honey. At hindi pa siya nakontento, guys. Sinabihan ako, maghanap daw kami ng Harbor Freight na tindahan malapit kung saan kami nag-grocery. At hindi pa talaga, guys, bumili pa. Ganyan po yan siya. Sige na, bahay na. Oy, kapoy. Ito na yung chicken para sa ating alaga, guys. Oh. Grabe, ang daming fats. Oh, daming oil, oh. Grabe. Binibake ko ito. Ito yung pagkain ng aso.
So, kailangan ko lang siyang ilagay sa ating, sa ating Ziploc bag para ilagay sa freezer bukas, no? Kasi bawal siyang ilagay muna. Mainit. Yan. So, itong mga alaga ko talaga is, iwan ko lang si Batman. So, kailangan nating ilagay ang chicken. Alam nyo, masarap yan guys. Pwede natin yung kainin. Hindi po talaga ito pang aso guys, no? Pwede po ito sa tao. Kaso lang, nasanay ako na pagkain ito, sa aso man ito. So parang, hindi ako kakain kasi sa isip ko para ito sa aso. Pero guys, if you look, sarap ito ulamin kasi ang ganda. Ang ganda, kahit walang seasoning. Lalo na kapag nilagyan mo ito ng teriyaki sauce. Yung kapatid ni Tami, magluto nito guys, ilagay sa oven. And then, niya, teriyaki. Lagyan niya ng teriyaki at saka liquid seasoning. Masarap. So, nakahiligan na ni Mr. na bumili namin nito or ako guys. Kasi guys, mura lang yung per pound nito. 99 cents lang yung per pound. At saka, mas makamura kami kapag ganito yung palaging bilhin namin. And also, wala siyang preservative guys. At alam nyo naman yung pinakain namin sa aso namin at sa pusa is mga siya, nasa can. So, kaya yun, dagdag ito, hindi nakakasira sa aso. Or alam nyo na pagkain nila, ang dami ng mga preservative guys. So guys, nag-defrost ako kanina ng steak. So ito yung i-dinaw naman, dinaw. So itong bumili kami ng Hala, this is not freezer bag, no? It says storage, not freezer. Ilagay ko lang ito sa freezer, guys. Ilagay natin sa Ziploc, no? I-separate natin para hindi siya yung parang kung gusto natin magluto, meron tayong makukuha. So I guess dalawa. Kasi dalawa lang kami ni Mr., diba? So, ganito. Roxy is going crazy, honey. Ito yung lamb. Binili naming lamb kasi nga, ang mahal ng regular na lamb. Regular laman ito. Pero, ang mahal ng guys, ang mahal ng rack of lamb, $16.99 per pound. And, kung bilhin mo yung isa is mga 30. 31, almost 32. Very expensive. You want to get KFC? Not normally. Doesn't stay on it. Take too long there, Brian? I don't know. No, actually, so every time, they get security, sometimes they don't Okay, throw it in the they're dishwasher. like, no, and they're like wire mesh, but they're shit, it would be so bad. Right. Because if he doesn't, they're a disaster, so. So they're just sitting in the sink cooking. Every time I use water, that's not water. I'm surprised it's not the normal thing with the dishwasher.